Init. Tell me now. Tingin daw muna dito. Tingin muna dito. Hello everyone! Ako ulit ito, Mersa at gusto kong i-share sa inyo ang dalawang magandang dilag na ito na nagbigay ng pangmalakasang serbisyo sa bahay ng aking amo. Pagpasensyahan na po ninyo ang aking boses dahil nagkaroon ng pagbabago sa ating panahon, lumalamig na, kaya uso ang piyok-piyok voice sa mga ganitong weather. At dahil may ginanap na pagdiriwang dito sa bahay, so kailangang mag-hire ng taga-serve ng juice, coffee and tea para sa mga bisita. Gusto ko pong i-share sa inyo si Miss Cheryl and Miss Iris. Thank you so much po sa inyong dalawa. Kung paano sila gumawa ng juice, nilalagyan nila ito ng estilo. As you can see naman po, yung mga baso pa lang, simpleng baso lang po yan, pero merong flowers, yung servings, sa tray, kung paano nilang ina-arrange ang mga baso, and kung paano nila minimix ang mga juices para magkaroon ng kakaibang estilo. Yan, pansinin po natin. Para yung magkaroon siya ng different colors. Pag kasi iba-iba ang kulay, so nagiging kaiga-igayan tingnan. Yan. And then at the middle, merong flowers. Punong-puno ng bulaklak. Yan. Ano to? Talbos natin, bebe. Shooting na yata. Yan. Pansinin po natin kung gaano kaganda ang kanilang pagkakagawa. Ito po ay coffee. Nakalimutan ko yung tawag nila dyan. Yan. Ganyan yung arrangement na ginagawa nila. Merong bulaklak sa gitna and then isiniserve nila. At isa sa mga nagustuhan ko sa kanila is napakamasayahin nila. Very energetic at masayahin. Actually, nakakapagod din po yung kanilang ginagawa dahil lakad dito, punta doon, punta dyan. Hugas ng mga pinagkapihan. Pero tingin ko hindi sila nakakaramdam ng pagod dahil napakamasayahin nilang dalawa. Full charge sila at napaka-friendly. So ayan po ang kanilang mga lalagyan ng coffee and tea, ang kanilang mga tray, and of course merong mga tissue, ang kanilang mga tea glasses and coffee cups. And then ayan kung paano nila ina-arrange ang lahat. Mula sa paghuhugas hanggang sa pagpupunas ng mga hinugasan at kung paano ito ilagay sa mga tray, kung paano ito ibuhos sa mga sisidlan, and kung paano iserve. Ang galing. Ang galing-galing. Charot. Pati nga ako nahawa sa kanilang tawanan. At isa sa nakaka-engganyo ring tingnan yung uniform nila, 'di ba? Para silang mga Chinese, and yung pagiging malinis ng kanilang yung bang presentable. Very presentable. So ayan, ewan ko kung ano ang kanilang pinagdidiskusyonan diyan. Tingin ko sabi siguro ng isa, ikaw ang magpunas dito. Ayan. Pumasok na sila sa loob. Doon kasi sa loob, pwede akong pumasok doon. Kaya lang, hindi ako pwedeng kumuha. Hindi ko sila pwedeng kuhanan ng video. You know, the privacy naman. Kaya hanggang labas lang ako, hanggang pinto lang. So, wala akong ibang ginawa dyan kundi mag-video naman. Hindi ko
pwedeng ipasok ang video dun at makikita ang mga bisita. Alam na, yung kultura nila dito is kakaiba. Kaya hanggang dyan lang ang kaya kong i-video. Hindi ko pwedeng kuhanan sa pinakang loob. Okay, sana kung makukuhanan ko sa loob kaso mababatas na tayo. Bahala siya dyan. Yan ang sir natin yung diretsyo. Parang tanay nila kami gagawin. Adi. Ang saya, di ba? Napuno ng tawa na ng aming kusina that time. Ang ganda ng ng mga color ng kanilang mga baso. Tea cups and coffee cups. Kapareho ng kanilang uniform. Ganyan kasi talaga sila dito. Gustong-gusto nila yung mga color na magkakapareho or may similarity. Ayaw nila ng parang rainbow colors. Kaya, yan, may mga natututunan tayo sa mga settings ng mga glass, ng mga teacups and coffee cups, tea glasses, and yung mga flowers, yung mga estilo nila, yung mga decorations. Magaganda. Siyempre, magaganda rin yung mga nagsiserve. Yan po ay si Miss Cheryl. Yan. Ang magandang dilag. At ang kanya namang kapartner ay si Miss Irish. Yan. Magpasalamat ako sa kanila kasi okay lang sa kanila na kuhanan ko sila ng video. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong dalawa. Kabayan, thank you so much. Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Oo, patangan namin kasi manginginig. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. You know it feels alright, alright, alright. Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you.
searching for some